Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa tiyag nagikon ang mga maranosong tanong, nasi akong naigugurmatan o di na di palilalilangan. Dasal ako kay Bae Hadja Naima. Ay din sa pamilya Bakaraman Langi Langkap Manalao Tumawis. Ay din sa Bayadil. Nagugyang kaya di kan dude Princess Aima ay din sa Aimaim. Sa tiga kena gikun akan nagiusus ang kuano suara niyan. Andeng ko narisok kalamin yoron udi nakatayo yoron. Ada salah ko nari ko makira gamasa mo kada tua pagusuran. Sa tiga kena tiga gunakan siya sa diyang kasakat ina pamamakin na ganyo sa wassalam ay dua.
pangangai nun ako na ay marimem naosa ay mantaway ay sakari kiderain ikuwar mata kupeng ampung sakabaki tandain sakabrepuinudi napudua mata ragendein ngalada kapangan nana zinai maem pamiliai bakeramai nagi ya toatain adina so ainu na inor nami ya tem aladu beya dilekabai narai bebai satawan ona ititi bengasai deto kakagia kata wirun nalangu masarobi nanaka penggunaan iyawam walang nimpo atau satambira ingal diayayim kagina namaswaw beri yamanula wa ma'ayawawun salamat na kung salakaw di salagakan dahin wabaya kapanik kay nakakariya kataluan dahin nabait pa'y nuruwi na'y nulangway nabangay sa rin